guys, magandang araw sa inyong lahat. So today is my video is magtutos ulit tayo ng mga ibon natin at medyo marami-rami ang dadalhin natin today. Ang sasakay natin ay yung mga lahat ng young bird natin at saka lahat ng mga matatandang pinapalipad natin sa malayo. Itutos natin silang lahat guys. So siguro guys, alam nyo na, as usual, Rastikol ang inyong lingkod. Okay, let's go. So yun guys, siyempre pakakainin muna natin sila para may baon sila siyempre. Ayan o. Saka yung inumin nila, yan, nilagyan na natin ng tawas ng serena yan, pampalakas. Ayan o. Kain kayo dahil lilipad kayo. Ayan, hintayin lang natin sila guys na makatapos. Kahit paano meron silang baon. Yung mga iba na ano na kasi naglulugon yan. Mold na mold yung iba, yan yan Inday saka si Bastikol. Yan, tatay ni Falcon, mold na rin. Gaway na. Time check muna pala tayo guys. Ayan 5. Ano ba yan? 32. 5:32 ng hapon dito sa New Zealand. Yan Yung gusto nila yung tawas na sirena. Yan, lahat ng mga young bird na yan, isasama natin yan, sasakay natin yan. Maliban na lang dun sa dun sa mga masyadong bata pa, hindi natin sila isasama. Pero yung mga young bird na pwede nang isabak sa toss, isasama natin. Sonic kayo, grabe, katawan, bumawi bigla to nung nakainom ng tinalong tawas na sirena sa tubig. Nagkasakit yan guys. Halos 2 linggo yung nagdudumi ng kulay berde. Pero yan, bawing-bawi na. Sige, kaya lang kayo. So ito yung natin guys, yung mga box natin. Yan. Yung isa, yung maliit, para yan sa mga young bird natin. Tapos yung malaki, yun sa mga matatanda. So, hintay-hintay lang natin guys na makatapos kumain yung mga ibon natin. Napakaganda ng panahon guys. Hapon na pero kita mo naman. Ayan Ay pa sa mga araw. Ayun. So, pwede pa sila. Kasi hindi naman agad dumidilim ngayon. Although malapit na rin mag-winter pero hindi pa rin ganun kabilis dumilim ngayon. Pero mahaba na yung gabi. Yun. Alas 7 na halos ng umaga madilim pa rin. Alright, hintayin lang natin silang makatapos guys. Ikakarga na natin sila. Yan. Bali 11 ang matatanda. Tapos 5 young bird. Alright. Tara guys. Dadalhin natin sila sa sasakyan natin. Alright. So yun. Let's go guys. Kita mo. Mag-aalas 6 na pero ang init. Sobra. Grabing init. Yan muna kayo Kunin ko muna yung mga young bird natin. Alright. Ito guys para lalong matraining yung mga young bird natin.
dami. Ayun guys, oh. Ayun sila, oh. Ang dami. Alright, kunin ko lang yung susi. Wala pa pala dito. Ayan. So yun na guys, nakasakay na sila. So, yun. Let's go. Alright, let's go. Gaway-away na sila guys. So, ngayon lang kasi tayo magtutos ng napakaraming ibon. Ayan. Nasa ano lang sila. Nasa 16 ata. Oo, 16 piraso yung balik pa rin natin. Init. Grabe. 16 na yun guys, pero napakainit pa. Siyempre may competition sa guys. Young bird versus adult. Yan. Siyempre. Una natin pakakawalan yung mga yung mga young bird. Hayaan muna natin silang makalayo kung talagang susubukan nga natin sila kung talagang kahit wala silang kasamang matanda ay uuwi sila. Hayaan natin sila pinaghiwalay guys. Alright, so ito guys, ibababa na natin sila. Yung mga young bird muna, siyempre. Yan, yan kayo ha. Ay, naku, nalamog na yata. Adult versus young bird. Alright, titignan natin guys kung talagang hanggang saan yung instinct ng mga young bird natin. Young bird first. Patay, umiwalay ng dalawa. Assalamualaikum na. Walang muwang ha. Sus ko po, nagpaikot-ikot na, wala na. Yan. Nako. Yung grazer na young bird, wala na. Ayun, ang layo. Sabog-sabog. Alam na alam mo mga mga young bird, hindi talaga Ayan. Bubuksan na natin to guys. Palalabasin na natin yung mga adult. Oh, alright. Labas. Oh, naglakad pa. Nako, sino kaya nagdugo? May dumugo, oh. Yun. Yan, mga adult natin. 11. Yung mga young bird, ayun, ang taas, oh. Pero yung tatlong young bird natin, ayan, taas. Yan sila, yung tatlo. Parang yung puti, ay, naku, ano ba itong, sino mong humiwalay na to? May humiwalay na isa. Bali, 16 ang pinakawalan natin today guys. Pero matalino yung mga young bird natin, no? Ayun, no? Nauna na, oh. Ayun guys, i-update ko na lang kayo kung nakauwi lahat yung mga nirelease natin. So yun guys, sa bahay na lang tayo magkita-kita. Alright, andito na tayo sa bahay. Yan, makikita natin ngayon kung talagang umuwi yung mga young bird natin. So yun guys, titignan natin kung ilan ang nakauwi. Naku, mag-aagabi na pa naman. Kaya madilim na dun sa pinag-releasean natin. Kaya medyo mahihirapan yung mga young bird natin. Bibilangin natin kung ilan ang nakauwi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naku po, ubos ang mga ibon natin. 16 ang pinakawalan natin guys. Ayan, hati. 8 ang umuwi, 8 ang hindi umuwi. Ayan. Ang nakauwi, yan yung matatanda. Meron tayong isang young bird na nakauwi. Yung anak ng checkered, yung blue bar, yun lang ang nakauwi. So ito guys, may dumarating. Ewan ko sino to. Ayan, sino to? Ay, si Sonic. Si Sonic to, yan, si Sonic. Ayun oh. Ayun. Sonic. Ayun oh. Nag-iisa si Sonic. Wala yung kasama. Hintay pa tayo guys. So yun guys, maggagabi na. So hanggang ngayon, ayan madilim-dilim na. Madilim-dilim na. So hanggang ngayon, wala pa yung ibang mga ibon natin. Humabol sila sila Bullet, tsaka si Sonic at tsaka si Mystica. Nakahabol sila. Hindi masyadong guys kaya hindi masyadong kita. So ayan si guys, si
Si Darak, humabol din. Yan. Bali, 4 na lang ang hinihintay natin guys. Yung isang red bar, gray cell, 2 gray cell, tsaka isang puti. Bali, 4 pa guys. So yun guys. Bali, humabol din si yung gray cell natin, si Sarah. Ayun, 2 na lang ang hinihintay natin, yung tatay, yung nanay ni Sniper at saka yung nanay nila Kenshin at saka si Sarah. Ayun guys, hanggang dito na lang ang video natin. Sana patuloy kayong manood sa mga video natin. Magpapag-subscribe na rin ang aking YouTube channel. So yun guys, maraming salamat sa inyo.